Sita. Ikaw lang. Ito yun. Day of the game, tournament. To hereby solemnly swear that I will abide by all the rules of the game. That I will respect. And that I will act all the time as a true sportsmanship, whose desire to win is only second to the love of the game itself. I further solemnly declare that each game is a friendly contest, done in a spirit of camaraderie and true friendship, where we triumph as considerate victors, or losers in grace and tournament. Okay, lastly, pero balik magkuha na mag-message lang atong call on our president to have his welcome address. Sir Raymond. Ano siya mga team player. Muna akong import to kanin siya. Ana. Si Pawix. Tope. Mga player ni sa Bilya. Ano sila oh? Viral lang mo. Vlogger na mo. Nanganin kami niyo no. Okay. What's up sa mo dia? Ato ra sige Mrs. Pakaw. What's up? Guys, pwede ka kayo Wala pa eh. Okay, pag uman sa dula, magiging na siya kung party man daw. Party. Gani, sap. Kung sa maninap cake, oy. Sap. Ay, salamat din sa nag-sponsor po sa t-shirt. Sunset Spot. Si Louis Berondo and Mayix Factura. Siya mga po. I-bless na yung food. Lord, thank you sa food. Ngayon ni Goron, kuman. Wala din balik. Let us put ourselves in the holy presence of our Lord with the Catholics and make our sign of our faith in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So bless us, our Lord, and this day gift which about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Birthday! Kana, Leyab, i-blow ang candle. Uy, mga babae una. Oo, si Tikaro lang una.
Neo James. Sabing. Kuha na rin tubig ko. Okay, yapin na to mga kwan. Ladies first pa. Babae sa mga bayot na siguro yung mga... Hoy, binabae ang una. Binabae. Perfect. Si Ate Carol ang mag-serve. Pwede man tamo balik kung napay sobra, guys. Ang ato nga maigo lang ta. Ay, saan tamang yun nga. Kuha na yun. Igo-igo na yun. Hi. Welcome to my vlog. Sige na. What's up to my vlog? Mga babae. Hoy, pare. Welcome to my guys. Welcome to my guys, mga pare. Sayo sa mabi. Sayo balag mabil. Balag mga di mo ka medal basta makasabot. Lu mo sayo ala. Oh, amigo. Dito na siya practice sa barko. iPhone 12 Max. Ano siya? Ano siya? Wait, iPhone 17. Gawin siya sa Pilipinas kay mo apil ra party. Kani dayo, so na. Oh. Eh, linyan ako. Ayaw ko ayuda. Ayuda ako Ate Carola. Ay, di ko na. Okay sa pa, wala na? Aw! Later, no. Sige, ko na. Arvin, sabaw lang din ha. Kaliyog lang ko. O, maasa ni tabang isa ko. Muna ako na ning kuha ng tinidora. Isa lang. Sabaw din ha. Wala sabaw. Iba na. Kinablasa, iba hindi. Kaya nakadawat ako kay Yuda. Bingis na niya siya ba? Kaon mo, kaon. Dagan para ba inyong dula? Bala mapildi, basta busok. Wala kayo padula karoon ng hukong ba? Aktay na. Awas sa bagya. Ang mga lalaki, pwede mo lingkod. Atras pagamay, atras pagamay, atras pagamay. Haport. Uy, mga one. Center. Baga na center of GR. Bumpit. Oh, atras. Ay, uniform, tapok din. Say gusto nila dinig, itapok daw kay. O, dito na ba? Girls, tapok ang girls sa babangan din. Dili sa tunga ang mga girls. Puro niya siya nagtanong mga Girls. Ano kayo siya? Uy, dili, sige, shake ka diya. Fourth one, Echo Farm versus Rivals Carol. Fourth two to Beth Betty versus Art Penny. Next game po.
Dali na, pag-idula. Order number 2, Tupe Pepe versus Art. Inyong loba, kanto-kanto. Ay, iba na ito. Ay, isa ka lakaw. Hey!
In 1, 2, 3, go! Pag-aukab yan. Pag-aukab yan. In 3, 2, 1, go! Hi vlog! Hi guys, welcome to my vlog. In 3, 2, 1, go! Wala akong kambal! 2, 1, go! Ala! Dua versus isa! Ala, 2v1, 2v1. In 3, 2, 1, go! Ala! Ate ng balik. Ibalik natin siya. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep. Go. Ay, hooray, go. Okay, the final show. In 3, 2, 1, go! Okay, this time. Back up. Yan, Kenny, ang mga bulangong ang nakadaog. Na commentator. Ano doon sa akin siya nakadaog? Tagay. Jing. Yee. Kami dire. Di na may pwede yan ang dula. Yan eh. Di na. Hello. Okay, guys, time mo guys. And 3 minutes na 3 minutes. Sige, sige. And 3. And 3, 2, 1, go! Walay ba? Walay ba? Tirada dia apa ni? Nagampo.
Anak tulun laway anak. Anak Zed anak. Berada anak. Oh, mana? Stop. Dapat ipaubos ra, ipaubos eh para di mabungkag. Ikaw na. Isa una. Ayaw ibundak, ayaw ibundak. Ikaw! Ano word? Ala! Madali kamay ko. Mas kamay niya. Dili mas kamay niya. Uy, napay uban. Kasi ikaw. Nakagamay. Gamay kayo. Gamay. Nepis naman. Ala gamay. Final. Grabe, sup-sup eh! Sup-sup! Mansay, price sa kusog mo sup-sup? Yatak sa nang. Boss Jan. Wa balik sa In 3, 2, 1. Go! In 3, 2, 1, go! Walay mo paa. Subsopin lang. Tirada mga badi! Basta na si Leia, oy. Lord. Raymond! Ay, pag takot-takot dia liyog. Laway lagi. Laway tolon na sad. Tolong ko later. Stira mo sa aloy. Sayawin ninyo para mahilis ka siya. 53 seconds. Grabe.
Okay, where's the Okay, Phoebe. Living. Go, Phoebe. Wala! Wala, gamaya kayo eh! Phoebe mo sa puso. Wala! Mas gamay niyo, mas gamay niyo. Dag, sa dilubi? Gamay kayo. Ala ka Rhea! Iluha! Ipis na kayo naman. Transparent no. Grabe, Ben! Okay, the winner, Leia. Grabe, kusugin mo, kusog! Dali na. 1, 2, 3.